Ano ka? Matanda? Babae? Ha? Bata. Bata ka pa. Mga ilang taon ka na? Ha? 46. Alisin mo na yan, ha? Ha? Di, bilisan mo. Alisin mo yan. Anong nilagay mo? Ha? Lamig. Alisin mo lahat yan. Nilagay mo sa dibdib, ha? Hindi ko tawon yung pangalan mo. Basta gamutin mo, ha? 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 Huwag na kayo babalik sa katawan niya, ha? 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 Opo. Ha? Opo, opo. Dumunyo kayo. Bilisan mo. Yagis mo! Sa dibdib! Tanggalin mo! Bilis nyo. Salud kayo. Hindi kayo naawa sa mga tao na ginaganito nyo. Alisin mo na lahat yan, ha? Ha? Gusto mong parusahan kita? Ha? Hindi po. Ha? Hindi po. Hindi? Ha? Ay! Hindi po. O, hindi. May ano mo nga bro sa likod niya. Tanggalin mo na lahat yan, ha? Nilagay mo, ha? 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 Simula ngayon, ha? Ano yung nilagay mo? Lamig. Okay, hagis mo! Hagis mo! Para tanggalin mo. Dunyo ka. Okay, listen. Ano, inalis mo na yan? Wala na. Sigurado ka, wala na. Ha? Okay, kung wala na, tanggalin mo pa yung sa kanya. Wala. Wala ka nilagay. Ha? Wala. Sa ulo? Wala. Sa buong katawan lang. Ha? Sigurado ka na inalis mo? Taga saan ka magkukulang ka? Saan lugar ninyo? Ha? Sa Pangasinan. Lawak, Pangasinan. Alisin mo na yan, ha? Simula ngayon, ha? Ha? Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Moses, Diyos ni Isaac na pumupugot sa ulo ng mga demonyo. Hari walang pinagmulan at hari ng punong pinagmulan at hari ng lahat ng hari. Pisium, isium, sisum, pixum, trinisim. Technicium, orixium, purim, porixium, moxium. Ayos ka na dyan, ha? Sa pangalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Sheila. Hoy, gising, siya. Hoy. Ano ginawa mo? Tinutulugan mo kami, ha? Ha? Patingin nga yung kamay mo.